Hi guys! Welcome back to my channel. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa mga nanood, nag-like at nag-subscribe sa unang video ko. Ngayon naman guys, itutour ko kayo sa platform na ginagamit ko. Ipapakita ko sa inyo kung paano ba nagbabuy, nagsisell, at syempre yung mga features ni eToro na wala sa iba. Mag-start na tayo! Ako nga pala si Danica, scholar ako na gumraduate ng ChemEng sa UST, as well as varsity player ako na naglaro for UAAP. Right now, nag-work ako sa umaga and sa gabi naman nag-i-invest ako at trade sa stock market. Pinili ko si eToro maging platform ko sa pagtitrade ng mga international stocks kasi yung server niya, pag nakita mo siya, beginner-friendly siya. Hindi siya masyadong komplikado just like ng mga ibang advanced platform. Pag open natin ang eToro, ang makikita natin ay dito sa taas yung username na ginamit natin. And then sa baba ay yung badge natin. So it means kapag may bronze ka na dito, verified account ka na. Pwede ka na mag-trade ng real money. Isa pa sa mga gusto kong feature ni eToro ay meron siyang virtual trading. So makikita nyo dito, nandito tayo sa virtual. Pag kinlik ko yan, pwede tayo lumipat sa real portfolio ko, kung saan nandiyan ang totoong pera. So, dito lang muna tayo sa virtual. Sa virtual account, guys, pwede na kayo mag-trade dyan once na nag-sign up kayo sa link na ipoprovide ko sa ibaba. Initially, meron tayong available $100,000 na play money. So, pwede natin yan ipambili kung saan natin gusto, like Microsoft, Apple, or kung ano pang stocks na gusto nyo. So guys, i-share ko na ngayon kung paano ba mag-buy at saka sell dito sa eToro. Search lang natin yung gusto nating bilhin dito sa search bar sa taas. For example, Bitcoin. And then, i-click lang natin. So makikita nyo dito sa taas, 11,400 something. Nagpa-fluctuate siya kasi ang status natin ay market open. So up siya by 0.07%. So, itong presyo na to guys is in dollars. So, napakalaki, diba? Kahit ako hindi rin ako makakabili ng ganyan. Sobrang mahal niyan pag kinonvert natin sa peso. Ang kinagandahan kay eToro, pwede tayong mamili ng fractional share. So, ayan guys, kung gusto natin mamili na, click lang ang trade. And then, magpa-pop up yung window, tatanungin tayo kung magkano ang gusto nating bilhin. For example, $1,000. Pag click natin ng enter, makikita natin sa baba na may 0.09 units. It means fractional part lang ang bibilin natin kasi ang isang share ay 11,000. Hindi naman natin kaya bumili ng 11,000, diba? Isang share lang yun. So, ang nabili natin ay 0.09 units lang or fraction. Sa katabi naman nito, ibig sabihin 1% ng equity natin o yung total money natin ang ginagamit natin pangbili kay Bitcoin. So, itong nasa baba, mga stop loss, leverage, and take profit, yan yung mga minamanipulate natin na parameters para kahit tulog tayo or iwanan natin to na kahit di tayo nagbabantay, kusa pa rin siya, automatic siyang mag-sell kapag na-hit yung target price natin. So, for the stop loss, ibig sabihin yan, pag bumababa ang market, hanggang saan mo gusto or hanggang saan mo kaya yung lugi. So, for me, mag-set ako dyan, kunyari. So, pag kinlik ko siya, mag-appear siya ng, tinatanong niya kung anong rate. So, anong presyo ba ang gusto natin na limit lang na pwedeng ibaba ni Bitcoin. For example, 8,000. Pag click natin ng enter, lalabas ang 307.65. Ibig sabihin yan, pag na-hit ng market or ni Bitcoin ng $8,000 na price, lugi tayo ng $307. And sa baba, that is 30% ng initial investment natin. Pag kinik naman natin ang take profit, nakalagay dito is $10,000. So, yung $10,000 na yan, mangyayari lang kapag na-hit yung rate na 127,000. So, masyadong malayo sa katotohanan yan, kaya babaguhin ko. Kung example is 13,000. Ayan. So, kapag nag-set ako ng 13,000 na price and once na ma-hit yon ni Bitcoin, automatic, i-close niya na yung position ko. Isa-sell niya na with the gain of $124. So, if masaya na ako dyan sa parameter ko na yan,
click ko lang ang open trade. Then, papasok na siya kasi ang status natin sa taas ay market open. So, in case naman na gusto nyo lang is tumaas ng tumaas ang kita at ayaw nyo maglagay ng target price, pwede natin i-click ang No TP. Ayan. So, hahayaan lang ni eToro na tumaas ng tumaas si Bitcoin, na tumaas ng tumaas ang kita natin. So, I will set it to No TP. And then, open trade. Ayan. Buy BTC position open at kung magkano price nating nakuha. So, para ma-check natin kung pumasok talaga yung position natin, tingnan lang natin to sa portfolio. Ayan. Meron na tayong BTC. Click lang natin siya. So, ayan. Makikita natin dito yung date at saka time ng pagbili natin. And then, yung investment. So, ilang fraction to. And then, yung amount, kung kailan natin siya nakuha. Tapos, yung current price niya. And then, yung sinet natin na stop loss. So, pwede itong ma-edit, guys. Click lang natin. Ayan, magpa-pop up naman siya. And then, yung TP, wala tayong nilagay, diba? Yung target take profit price. So, wala tayong nilagay, kaya blank. Yung P/L, it means profit or loss. So, kung red siya, it means lugi tayo ng $7.55. And that is 0.75%. Bakit nga ba pagkabili natin ay automatic meron tayong loss? Dahil yan, guys, sa spread. Ang analogy na maibibigay ko sa spread para mas madali natin itong maintindihan, isipin na lang natin na, for example, bibili tayo ng dollar. And then sa internet, guys, ang sinasabi is 50 pesos ang isang dollar. So, pag pumunta tayo ng pawn shop at bibili tayo ng dollar, sasabihin ni pawn shop, uy, 52 pesos ang isang dollar. So, meron silang tubo na 2 pesos kada bibili tayo ng dollar. And then, kapag tinanong naman natin sila kung magkano po kung magbebenta ako sa inyo ng dollar, kukunin nila yun at a lower price. Sasabihin nila, bumibili kami at 48 pesos. So, ganun din ang spread, guys. Makikita nyo, pansin nyo, mataas kung bibili tayo. Ayan, dito sa buy. And then, yung sell natin is mas mababa kumpara sa actual price sa market. Let's say, gusto na nating i-sell ang position natin. Click lang tong X sa gilid. And then, close trade. Ayan. So, automatic, kung magkano yung na-loss natin doon, babawas siya sa available balance. And same thing din, kung magkano ang pinrofit natin in case na kumita tayo, dadagdag naman siya sa available balance natin. Ayan guys, so alam nyo na kung paano mag-buy at sell. Pwede na kayo mag-practice sa virtual. Isa pa nga pala sa gusto kong feature ni eToro is yung copy trading. Basically guys, ang nangyayari sa copy trading, kapag kinopya nyo ako, kung anong lahat ng ginagawa ko, kung anong binibili ko na stocks, kung paano ko dinidivide yung pera ko, percentage, ganon din ang mangyayari sa inyo. For example, meron akong 10,000 pesos and then pinambili ko yung kalahati, 5,000 pesos, kay Apple. So, ikaw na kumopya sa akin na meron kang 100,000 for example, kalahati din nun ay mapupunta kay Apple kasi kinopya mo ako. So, for example naman na kumita ako ng 30%, automatic meron ka ring 30% kasi kinopya mo ako. Kahit natulog ka lang, kahit wala kang ginawa, hindi ka naman nagbantay, hindi ka nag-isip at di mo inaral, kumita ka pa rin. So, yung copy trading is maganda talaga siya para sa mga beginners kasi ako, ganun ang ginawa ko while hindi pa ako marunong, nangopya ako ng investor na magaling. Ngayon, paano naman natin malalaman kung magaling ba o profitable ba yung kinokopya natin? So, makikita rin natin yan dito kay eToro. For example na lang guys, ako ang kakopyahin nyo. Pwede nyo akong i-search dito sa taskbar, yung username ko. Ayan, and then lalabas naman ako. Then, click lang guys. Makikita nyo guys yung mga pinopost ko, yan mga trades ko, or minsan status. Para rin kasi siyang Facebook, so may tinatag ka. Pero dito, ang tinatag ko naman is yung mga stocks. Ayan. So, kung pupunta tayo ng stats, dito sa kabila, makikita nyo dito, guys, na nung July, kumita ako ng 63.02%. And then, ngayong August is 39.92%. Ayan. Pag nag-scroll pa tayo sa baba, makikita nyo na ang risk ko is 8. Masyado mataas.
So, hindi ako pwedeng kopyahin. Kasi si eToro, inaalaw niya lang na pwedeng kopyahin is yung mga mabababa ang risk. Ayan, makikita nyo rin dito yung mga ginagawa kong trades. Ayan, trades per week. So, nasa 5. And average holding time ko, 1 week. Ayan, nag-start ako ng July 15. And profitable weeks ko for 71.43%. Makikita nyo rin guys yung portfolio ko. So, ang ibig sabihin nito guys, kunyari kay Zoom, nag-invest ako ng 22% ng portfolio ko at kumita to ng 9%. So, for Apple naman, nag-invest ako ng 21% ng portfolio ko or ng total money ko. And then, kumita na siya ng 50%. So, sa ibaba makikita rin natin yung balance. So, it means, meron pa akong 22% na hindi nagagamit, na hindi ko pinambili ng stock. So, ayan yung balance na pwede ko pang gamitin in the future para mamili kung meron akong makita na gusto ko. And then, guys, may option kayo kung gusto nyong nakalantad yung portfolio nyo. Total, wala naman ding money na nakalagay dito sa public. So, percent lang. So, click lang natin tong public profile. I-off natin yan. Ayan. So, kung gusto natin mag-switch sa private living, pwede naman. Sa mga nagtatanong if nakapag-withdraw na ba ako dito, na-try ko na ba? Yes po, na-try ko na mag-withdraw. Actually, ang ginawa ko is nag-invest ako ng $200 noong start ako dito kasi yun ang initial deposit niya. And then, hindi ako nag-trade. Gusto ko lang siguraduhin na talaga bang mababalik nito yung pera ko, mamaya scam to. So, after 2 days naman dumating siya sa bank account ko. Kaya lang mind you guys na merong fee ang eToro whenever nag-withdraw tayo. If we decided na $50, withdrawin natin, meron tayong fee na $5. So, kung $200 ang withdrawin natin, $5 pa rin ang fee. Kung 1,000 yan, fixed rate $5. Ayan guys, so sana meron kayong natutunan sa pag-tour ko sa inyo dito sa eToro platform. Kung meron kayong mga questions, just comment down below. Also guys, kung meron kayong suggestion para sa next video or kung gusto nyong tutorial or tips, just comment down below. Don't forget to like and subscribe para updated kayo sa mga susunod ko pa na i-upload. Thank you very much guys. God bless.